What up guys, welcome back to my channel. So today I'm gonna teach you how to operate a manual motorcycle, yung may clutch. Car! Hoy! Kapit na matapos yung opisina namin. Police! Dito tayo sa elementary school namin mag practice yung tutorial. So walang tao dito. So gusto ko ditong mag-practice. Dito ko nga tinuturuan yung girlfriend ko. So here at Malalag Elementary School po, mga popsicle. Ay, masyadong mainit. Doon tayo sa yung may shade. Ay, mainit. Oops. Yun palang taga dito, yung taga Malalag na gustong mag-practice ng sasakyan, motor. Pwede dito basta weekend. Oops, we're here guys. Dito tayo. Opya, ba't may kennel dyan? So, off ko mga motor, no? Let's memorize the gear shifting. Yeah, importante yan kasi. So, first is kasagaran sa motor ko, no? Yung ibang motor is katulad nitong Sniper 150. First gear is 1 down, then second gear up, then diretso na yun sa fifth gear. So andito yung first gear, saka yung neutral na rin, nandun yun sa gitna na. Tapos second gear, third gear, fourth gear, and fifth gear. So balik. First gear, neutral, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. Kung yung motor mo ay may sixth gear, sixth gear. So ganun lang, no? On natin yung motor. Papaandarin natin. So, manda na motor. First is, huwag yung kalimutan pag may clutch. Sa clutch kayo. Press the clutch. Yan. Then 1 down. And then accelerate ng kaunti. Tingnan mo yung RPM. Kahit sa 2K RPM lang, okay na. Tatakbo na yan. Pag hindi kayo, kumbaga yung sa Bisaya, arisgada, ha? Hindi kayo, parang nagdadalawa pa kayong ng isip na mag-accelerate. Pwede naman yung alalayan mo yung motor mo. Alalayan mo ng tulak. Yan, no? Nakachanelas lang kasi nandito ako sa hometown na namin. Ganyan, no? First, press the clutch. And then first gear, alalayan mo ng tulak. Huwag mo na i-accelerate. Ganyan, no? Okay. Diba? And then pwede ka mag-accelerate. Yan lang. Then
Yun, sabi ko kanina, yung turo ko, ang neutral na rin sa gitna. The first click. Then the second gear is the second click. Then, let's move to second gear. Okay, second click yun ha. Nasa second gear na tayo. Kita nyo? And then, third gear. And then, fourth gear. Fifth gear na, fifth gear. Yes. Yes, yo. Oh, my kanal. Diba guys? Madali lang. Madali lang kung kursunada mo. Kursunada mong magpatakbo ng motor. So kung hindi ka kursunada, wag mo nang ipilit, baka madisgrasya ka lang. Masakit yung my garas, yung masakit yung pangos. Ano nga yan sa Tagalog? Sa Bisaya yun, pangos. And then, yung walang clutch, yung katulad ng XRM, Wave, diretso lang yun. Basta makontrol mo yung throttle niya. The gear up, example, yung XRM. The gear is puro yan down to fourth gear, and to reduce is up. Yan lang. The scooter naman, like Mio, diretso lang. Yung dalawa rin yung lever niya dito sa manibela. This one is for the rear brake if Mio scooter, and this one is a front brake. Okay, so ganoon lang guys ha. So be mindful lang kung magpag-practice kayo, dito kayo sa walang tao, katulad nito sa walang tao. Wag doon sa maraming tao, baka makadisgrasya tayo, no? Okay, so guys, this is for today. I'll cut the vlog here, and babush.